Yo. Puno ka saan pag yan? Ha? Yun pa sana. Pa si Alex. Nag-commute lang ako. Sa to ano? Tansa. Tansa. Kaya dito? Yan, magandang hapon. Time check natin 5:07. Punta muna ako ng ano, Paranaque. Hatid ako ng ano, Inuwaw. Yung sa kanto. Lagi makulimlim din dito, no? Panay ulan. Wala pa naman nahuhuli dyan sa ano. Wala. Di pa naman. Ano ba nahuhulihin niya? Di pa pinapatupad dyan sa ano. May LTO, may... Ay, natid muna ako ni Bilas dito sa labasan. At sakay ako ng ano, ng jeep. Kaya nakababa na ako sa jeep. At abang na ako ng bus. Ayun yung ano, yung SM. Makdo. Maaga din ako makarating ng Paranaque. Nandito na ako sa PITX. Hanapin ko na yung sakayan papuntang ano, Sukat. May pabikol. Nandito na ako sa ano, Sukat. Sukat Tawid. Kakabawa ko lang ng bus nun sa minibus. Sakay ulit ako ng jeep papuntang UPS 4. Dito banda Paris Point. Lahat pala doon na ako bumaba sa ano, sa may sa kabila Shopwise. Dapat pa nag-Shopwise ako, tapos papuntang Sikom. Dati nang nandito pa ako, wala pang ano, Paris Point dito sa Sukat. Paradahan to dati ng jeep eh.
Goddess Point. Abang ako ng jeep dito. Mga galing Alabang papuntang Bikutan. Isim Bikutan. Nakababa na ako ng jeep. East to east. UPS. Lakad na lang ako. Yan, lakad na lang. Pwede sanang sumakay dyan ng tricycle kaso lakad na, malapit lang naman. Ito na sa UPS. Dapat pala nagsikom na lang ako. Sikom ako bumaba dapat. Yan. Diyan kami dati naglalaro sa unaan. Diretso dyan, oh. Ito mga company na to. Dito dati nagtatrabaho ko. Ito yung Minute Burger. Minute Burger. Ito pala yung sakyan ni Tito Jun, oh. Ay, hindi. Naamoy ko na yung clover. Andito kami pumapasok dati. Leslie Corporation. Shoutout sa mga katrabaho ko dati dyan. Dito, Leslie Gate 1. Dami ko rin ay pasok dito. Nandito pa ako nagtatrabaho. Dito ginagawa yung mga chichiriyang ano, nachos, clover, banana chips. Lahat ng gawa na ano, Leslie. Itong kabila. Ito yung mga kinakargan ko dati, oh, ng mga truck. Oh. Cheesy. Yung driver. Simundo. Yo. Pero kasan ko yan. Ganun pa sana. Ito si Alex. Nag-commute lang ako. Saan to ano? Tansa. Tansa. Kaya dito? Nagigigan. Pinikil ko. Nagising ka. Para sa hindi ko na gamitan mo. Kinalamit ko. Gulat siya. Takin na gamitan mo. Bawal natin ko.
Nandito na ako sa tindahan nila Tita John. Yo! Hey, what's up? What's up, guys? Tita din. Ayan. Ito gawa ng ano, pullover oh. Korea. Yung anak niya kasi yung pumalit sa kanya dun sa Clover. Nanay nito kapatid. Tapos nagdasal na si Tito, nagnegosyo na lang. Tapos yung anak niya yung ano pumalit sa kanya. Hey, alam mo na ano? Sila itong vlogger. Do you have diabetes? You have to Andito na ako sa bahay nila ulit. You have to consult Sa your pinsan ko. doctor. For now, approved ito. Siya pumalit sa papa niya dun sa ano, Leslie. May diabetes. Persons with diabetes Mapapanood mo sa ano, sa YouTube. Ay, grabe naman, itsura ko. Oo nga. lang. At birthday niya kahapon. Kaya binati ko na ng happy birthday. Walang regalo. Wala kami regalo. Oo, walang regalo. Mga anak ni Tito Jun. Dapat may regalo. Nila sa 2/3 of their previous body weight. Ang mekanismo Ay, sasarado na yung Chinese. Sasarado na ang Chinese. Irmol. Ray-Ban? Akin na ngay walas dyan pala. Wala